ganda po. Ay po, ang ganda dito. Tura, tingnan mo, ang ganda. Oh. Wow. Happy New Year! Woo! Woo! Happy New Year sa aming dalawa. Ha? Hello. Happy New Year! New Year! Ay, iska! Uy! A few moments later. Hi guys! Happy New Year! Mga anta, magkaon ko nga sulo. Si Doktora kay hindi mo na mo kaog mga handa. Mga na ako ray mukaon. Happy New Year! Gimingaw ko guys, kaya wadyo ko nakatawag sa among Naan sa ta. Maganda na naman yung damit ah. Yan yung binili ko na 120. Saan? 120. Lang? Diba ano lang to? 88 pesos? Saan? Online? 88 tapos naging 120 dahil may shipping fee. Galing ah. Hindi ba yung pinakita ko sa inyo? Dito na ako. Hindi. 88 pesos. 78 lang. Ganda. Biro mo pala sa modista niyan. Sintay utso. Alam mo, yung gusto tapos kahapon na 31 yung aking ganito. Tama, eksakto. 31 nandito. Natapos din yung page.
Sabi ko ba, bakit swerte? Doktora, ang ganda ng kuha ko ng ano, yung, ayun na. Saan? Yung fireworks, Ay, sabi. yung firework. Ayun na. Oo nga. Kagabi. Grabe. Tingnan mo si Mrs. Bella kung wala pa sagot. Wala siyang reply. Tingnan mo. Wala. Ba't mo nalaang yan ang gusto sa iyong size? Wala, nakalagay lang. Free size. Free size. What gusto sa iyo? 88. 88 pesos. Magkano pati delivery? Nagiging 123 na. Magkano ang delivery? Siguro 88. 30 pesos. Ganda. Cute. Pero parang bata. Ako na. Parang isusuot mo Hindi, sa maganda ka. Sinuot ko lang po. Pero ibibigay ko kay Alyana din. Gusto na yan. Malapit na itong magkasya. Kaya minsan pag kukuha ko ng maliit na damit, pag alanganin sa akin, tinatabi ko. Kay Alyana na yung ibang damit ko, sinusuot na ni Alyana. Kay Alyana dito mapunta, pag uwi ko, ibigay ko kay Alyana. Sinuot ko lang to. Muna. Pero ibigay ko. Yeah. Parang feeling ko parang yung damit lang pang bata. Siguro kung susuot ng bata yan, okay din. Susuot ng matanda, okay din. Ang cute lang niya, dahil may ganito, oh. Ang galing na nagtahi, pero... Ang galing na nagtahi. Biro mo walang yung mga... Garty rice kasi siya, doktora. Garty rice. Alay! Ha? Garty rice. Kaya! Tapos yung tila ay nababanat siya eh. Yung straight sa'yo na. Kaya pala. Kaya ano yan, precise ang tawag. Precise. Kaya pala di garter. Kaya magpipit kahit kanino. Ano po, nakatulog kayo? Hindi. Ano? Di ba natulog pa kayo eh? Parang kung iisipin ko lang, wala akong tulog. Ganon. Ay, Pero noon naman, ilang araw na tulog din naman kayo eh. Ilang araw naman yung ang tulog ko 5-6 hours. Tuloy-tuloy, walang panaginip, walang putol. Pupunta naman dito sila. Ewan. Pupunta raw. Acid eh. Hi guys, good morning. Happy New Year. Welcome back to my channel. Gikan ako sa partong doktora guys. Mamahaw ko kanang pamahaw brands. Always na guys nga brands na permi kay labi na gabi dugay ko nakatug. Late na ko nakamata. Madyo galing kay si doktora late na pud mamata. Mamahaw ta. Solo-solo ra ni. Amahaw ta, solo-solo flight. Nasadang guys pork chop. Mingaw ang New Year na. Mingaw ang New Year's guys kay kanang duwas doktora. Diba? Naglipay-lipay na lamang ko. Nalaman ko yung maghilakos kagagal kay basig malihan. Laban lang gyapon ba? Bisag sulo-sulo ra.
nakasuli sa mga guys, ako katawag kaya sila signal. Manigang gihimong gulay dis na guys ba? Lamig na siya kaya na preserve na. Parang mingaw guys, pero ano na lamang gilipe-lipe ang kagalingon. Kalisod po doon. Ang paumahanang kamingaw, hindi. Lisod po doon, maghuhila ko. Mga nga, bisag ako ng isa. Wow. Naglipay-lipay na lang po ko. Ay. Nga rin ba dyan yung kinabuhi? O, kapag pandemic yun guys, birthday ro sang ate. Mula dun ako. Nagluto din ako puto mayo gabi guys. Hindi. O pananakaon. Hanggang pork chop daw kabuo pa na nahurot na. Saray lang nasudan. Yung mga gusto doktora guys na ako'y nakuhang kananay. Na ako'y nahibawaan di kang doktora na di day ko na advisable ng mukha ang kagdaghang protein. Kay ang sobra daw sa protein makadaot sa kidney. Mga nga ako. Said, di ko magpalabi, isa ka slice na pork chop, sakto na po. Hingi siya dyan no? Nga, basta sobra ko na sa protein, hindi ko na ma-adjust lawas. Sabi tao ba, makakita ko nakuhan, dagang kadugsudan kikaon. Kinahanglan po kuhan, mukhang kagkarn na kay gulay.
Karon kalami ako guys ba ang grapes but kuan si Dasiglis. Dan tamis na. Ano busog ko? Ang busog na guys, barog sa ko.